Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, mga paaralan sa Baguio at Ilocos Norte naghahanda na para sa pasukan. Bentahan ng school supplies sa nalalapit na pasukan patuloy ang paglakas. Probinsya ng Pangasinan patuloy na nag-iingat laban sa avian flu. Procor may bago ng hepe. Mga kandidata ng Miss Baguio 2022 ipinakilala na. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Gamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Handang-handa na ang pinakamalaking elementary school sa Baguio City para sa nalalapit na pagsisimula ng klase sa ika-22 ng Agosto. Pero ilang magulang mayroon pa ring pangamba. Narito ang mga detalye. 5. What grade are you this coming school year? What grade? Yes. Kinder? Wow. Bibong-bibo at excited na ang 5 taong gulang na si Prince na mag-aral. Kaya kaninang umaga, sumama siya sa kanyang nanay para mag-enroll sa Baguio Central School. Ito ang pinakamalaking elementary school sa lungsod. So first time niya mag-kinder dito. Bagamat excited din ng kanyang ina, di pa rin niya maiwasan ang mangamba. Oo po. Ayun po, kinakabahan lang kasi marami pong maraming estudyante, tapos lalo na mag-open na po yung face-to-face. Mayroon pa rin kasing banta ng COVID-19 na sinabayan pa ng pagtaas ng mga kaso ng dengue. Lahat ng safety measures are being done there. Our non-teaching personnel are also non-stop in cleaning the surrounding. Alcohols are being bought using the MOE. Other safety gadgets are being there also, being prepared, so that we are going to make sure that our kids are safe when they are here in school. Nakahanda na rin ang kanilang contingency plan sakaling magkaroon ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga estudyante at personnel. Handa rin ng mga school nurses kapag may mga estudyanteng makitaan ng sintomas ng dengue o COVID-19. We already made plan that there will be reorientation of parents of what to do during the first day when they will be bringing their kids. Even we will not be in full blast of the coming of all the 3,000 plus kids. Preparation is in its place. Kaya sa araw ng pasukan, handa ang kanilang triage booth. Maliban sa mga magulang o guardian ng kinder hanggang grade 2, wala nang ibang magulang na papayagang pumasok sa loob ng paaralan para magatid o magsundo ng mga estudyante. Bagamat kinakailangan ng social distancing sa loob ng mga silid-aralan, sinigurado naman ng Baguio Central School na sapat ang kanilang mga silid. But then we are making plans that there might be shifting that will be done, especially the lower grades, because spacing should still be maintained. Pinapayuhan naman nila ang mga magulang o tagapangalaga na pabaunan ang mga estudyante. Hindi na kasi papayagan ang mga bata na lumabas ng mga silid-aralan at paaralan para bumili ng mga pagkain. Sa Lunes, magsisimula ang klase sa Baguio Central School at mga paaralan sa buong bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ramdam na ang paglakas ng bentahan ng school supplies sa Baguio City habang papalapit ang pagsisimulan ng pasukan. Magbabalita Sofia Pagaduan. Mas
Mas gusto ni Mami Lani na manatili na lang sana sa online learning ang pasukan ngayong Agosto. Online? Online, oo. Yun pa rin kasi mas okay sa akin at nagtatrabaho ako. Daan nasa bahay lang yung mga bata. Bukod sa mababantayan ng anak nitong si Wendell, mas tipid din dahil hindi na niya kailangang bumili ng school supplies. Prepare na for online, lalo na nagpakabit na ako ng wifi para sa online na yan. Tapos ngayon parang mabaliwala na lang din. Kaya sa nalalapit na pasukan, opisyal nang naglabas ang DTI Cordillera ng suggested retail price para sa mga school supplies. Naglalaro ng 14 na piso hanggang 50 piso ang mga pad papers depende sa klase at 29 to 69 pesos naman ang mga crayons. 10 piso hanggang 13 piso ang mga lapis, 4 pesos hanggang 19 pesos sa ballpen at ang mga notebooks naman 17 hanggang 37 pesos. Iyon lamang, pansin ang pagtaas ng ilang mga school supplies lalong-lalo na ang mga papel. We have assurances from our stores na meron silang sufficient supplies for yung school supplies natin. In fact, nag-monitor na yung ating mga teams and it looks like there are no issues with respect to the supply. Pero paniniyak ng DTI, sapat ang supply ng school supplies. I was looking at our data, yung last data kasi natin na SRP was 2019. Medyo significant nga yung price increase. Pero maraming factors related to the internal and external. Cost of production would be one. Tapos yung availability ng raw materials natin. Kasi yung mga school supplies natin, particularly yung mga paper-based, they use virgin paper. Some of them use virgin paper. So that is a little expensive nowadays. There are also supply chain issues globally, which may have contributed to increase in our prices. Kaya para makatipid, naghatid ang DTI ng diskwento caravan sa Session Road kahapon para sa mga mamimiling hanap ang murang school supplies. Muli itong isasagawa sa susunod na linggo, isang araw bago ang pasukan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, paaralan sa Ilocos Norte, nag-organisa ng fun run bilang parte ng Brigada Eskwela 2022. May kwento si Jericho Angeles. Nag-organisa ang Ilocos Norte National High School sa Lawag City ng Tarayken Tarigagay Fun Run bilang parte ng kanilang Brigada Eskwela ngayong taon. Nagsimula ito sa INNHS Centennial Ground patungo sa Lawag Bypass Road. Nagtapos din ito sa INNHS Centennial Ground. Yung Brigada Eskwela natin, of course, andyan yung activity ng SSG natin na kinamatan. It's a fun run intended for them to raise fund in their organization. The enthusiasm of these people to participate in this activity that we were able to at least get our target and help these people come together for this particular activity to promote not only wellness and well-being but also to promote one of the core values of DepEd, which is makakalikasan. Tiniyak ng mga organizer na nasunod lahat ng mga health protocols upang masiguro ang kaligtasan ng lahat ng lumahok. Sinigurado po namin na magiging masaya, memorable po tong event na ito. At syempre po, sa ngayong pandemya, magiging ligtas po ang lahat ng mga mag-join po. At talagang kinomit po namin ang aming time at effort para po paghanda namin ang mga activity na ito. Dahil alam po namin na kami po ang responsable sa lahat ng mangyayari sa event na po ito. Labis ang tuwa ng mga nakibahagi dahil nakasalamuhan nila ang kanilang mga guro at kamag-aral. I feel happy and relieved kasi we are given the opportunity
to once again connect with our co-students, and as well we can help our teachers to establish a better environment for learning in this coming school year. Parte ng nalikom ng paaralan mula sa Fun Run ay gagamitin sa mga programa ng Supreme Student Government na naglalayong tulungan ang mga nangangailangan. Nakatulong din po sila sa pamamagitan ng pagjo-join ng Fun Run dahil ang mga proceeds po namin ay of course itutulong po namin din sa mga taong nangangailangan. Sa mahigit 350 participants, nagwagi sa 3K Kids category sina Rafael Morales at Zina Rapizora, Angelo Kagat at Rose Ann Bumos sa 3K Adults category, Adonis Manera at Veronica Julian sa 5K category. Jericho Angeles para sa Luzon Headlines. Plano ngayong tanggalin ang ilang tactile pavements sa Baguio City dahil sa peligrong dulot nito, lalo na tuwing tag-ulan. Narito ang report. Kamakailan lang naging usap-usapan sa social media ang peligrong dala ng mga tactile pavements sa mga sidewalks sa Baguio City. Ito ay matapos ang insidente ng pagkadulas ng isang residente sa tactile pavements sa sidewalk ng Barangay City Camp proper. Inulan nito ng mga negatibong komento. We placed there for good intention para sa ating mga PWDs, no? Inilagay natin sa sidewalk yan para as directional features para sa kanila, no? Kinakapano mga stick nila. Well, the intention was good, pero it's causing a lot of problems now kasi nga may mga nadidisgrasya. Ayon kay City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, ang mga sidewalks lamang na may 1.2 meters width ang pinapayagang malagyan ng tactile pavements. Kaya lang... Yung maliliit na sidewalk, nagkamali din ang implementing agencies natin. Ano? Pag maliliit kasi, ang comment sa kanila, huwag na natin lagyan ng tactile kasi wala namang ibang parang kundi tatapakan talaga yung tactile. Ayon naman kay Councilor Maylene Yaranon na may hawak ng Committee on Public Works, plano ng palitan ang mga ginagamit na materyales sa mga tactile pavements. Pinapatawag natin ng ang DPWH, CEO and Engineer de la Peña for this because the last time we called them, last year pa yata yun, before yung rainy season din, we had an agreement na hindi na nila itutuloy. Hindi na nila itutuloy yung tactile. Kaya nga nagulat ako na tinutuloy pa rin nila. And then when I discussed this with Engineer de la Peña, sabi niya na pinalitan na nila yung specifications. They changed it to more rough. But it seems na hindi pala. Kasi marami pa rin nadudulas. Mungkahi niyang palitan na lamang ito ng mas ligtas na mga directional indicators. Kung ako lang, I would have that removed. But we will still first, of course, due process, listen to them. Kung ano ba talaga, bakit nila tinuloy. Patuloy naman ang assessment ng technical working group na namamahala sa proyekto para alamin ang mga tactile pavements na dapat tanggalin. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tinututukan ngayon ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang pag-iwas sa pagkalat ng avian flu sa probinsya. Magbabalita Jose Inventor. Ika-14 ng Hulyo nang inilabas ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Executive Order Number 103. Pero matapos itong ideklara, hindi pa rin napigilan ang pagpasok ng avian flu sa probinsya. It is to implement temporary total ban on the entry of all ducks and spent hen into the province of Pangasinan, Your Honor. Ito ay matapos makapagtala din ang mga karatig probinsya ng Nueva Ecija at Tarlac ng kaso ng H5N1 o avian flu. Kaninang umaga, sa ika-6 na regular session ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan, isa ito sa muling pinag-usapan. The new confirmed cases of bird flu or highly pathogenic avian flu in some parts of Luzon and Mindanao are now under control.
Pero bagamat kontrolado na ang unang kaso sa probinsya, nais pa rin nilang magkaroon ng contingency plan sakaling tumaas ang mga kaso. Creation of the local avian influenza prevention and control task force to include the provincial, city, municipal, Sangguniang Chair on Health and Agriculture as members of the said task force. Pag nagkataon, matitiyak ang masusing pagsusuri sa mga poultry farms at mga manok na nakikitaan ng mga sintomas ng avian flu. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, bagong Regional Director ng Police Regional Office Cordillera nanumpa na. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
Isinusulong ng bagong talagang Regional Director ng Police Regional Office Cordillera ang kaayusan at kaunlaran sa rehiyon. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Matapos ang 1 taon at 4 na buwan, nagbitiw na bilang Regional Director ng PNP Cordillera si Brigadier General Ronald Oliver Lee. My contented heart and with enthusiasm as I face new challenges in my new assignment at the Criminal Investigation and Detection Group. My tour of duty is truly memorable here in Cordillera. Given the opportunity to serve this region characterized by courteous, hospitable, and noble people. Noong Sabado, mismong si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang nanguna sa turnover ceremony. Papalit sa pwesto bilang bagong Regional Director si Brigadier General Mafelino Bazar. Kaya sa pag-upo nito, inatasan niya ang mga pulis ng Cordillera na magsilbi ng maayos at tapat sa mga nasasakupan. Kung nangailangan ka ng assistance at mas as possible, mabilis yung pagdating ng pulis doon. Hindi na yung kagaya ng nakikita natin sa sine na tapos na sa kadarating ang pulis. And next is yung sinabi ko rin kanina na tungkol sa armed communist terrorist. So alam naman natin, may mga pakunti-kunti pang natitira. So ang objective natin dito is tulungan yung other agencies ng gobyerno na magawa yung trabaho nila doon sa far-flung areas. Hindi lang yung dati na police at saka armed forces lang nandoon sa mga far-flung areas. Anya, alinsunod ito sa proyekto ni Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. na MKK equals K o malasakit, kapayapaan, kaayusan equals to kaunlaran. So, ang sinasagot kasi natin yan yung internal cleansing natin sa PNP at saka yung external mission natin, that is to bring peace and security to the community. Sa pag-upo ni Bazar bilang Regional Director, asahan daw ang ilang pagbabago kagaya ng rigudon ng mga opisyal. Nag-signify na gusto pumunta naman sa ibang assignment kasi matagal na sila sa assignment na yan. Ito kailangan naman para naman magkakaroon lagi ng interest, motivation yung mga tao. Kasi pag matagal ka na rin sa isang lugar, parang memorize mo na nawawalan ka na ng motivation. Prioridad din ng Police Regional Office Cordillera ang pagtulong sa Abra Provincial Office at mga police stations na labis ding naapektuhan ng lindol. Di din isasantabi ang kampanya kontra droga sa Cordillera na pangunahing problema pa rin sa rehiyon. Tiwala naman si Azurin sa pag-upo ni Bazar sa Cordillera. I want to give chance to others na they can also lead in the different units ng ating PNP. And kung mapapansin niyo dun sa reshuffle naman na ginawa natin ay some were really because they should be promoted to a higher rank. Mapupunta naman sa CIDG si former Regional Director Brigadier General Ronald Oliver Lee. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagbigay karangalan naman ang mga batang taekwondo athletes mula La Union sa katatapos na Taekwondo National Competition. May kwento si Sofia Pagaduan. Labis ang tuwa at pagmamalaki ni Coach Novi sa tagumpay na tinatamasa ng mga batang taekwondo athletes na hawak niya. Ito ay matapos makapag-uwi ang mga ito ng silver medal sa katatapos lamang na 2022 Smart MVP SF National Taekwondo POMSE Championships nitong Hulyo. So we're so lucky na LDU Taekwondo Club, andun talagang lumalaban yung mga bata. Nakita ko po yung sa mata nila talagang palaban yung mga players natin dito sa LU. Lalo, first time po nila makarating sa national. Worth it po yung pagod nila sa sacrifices. Nanalo kasi ang pinakabatang taekwondo player niyang si Emmanuel Godoy ng silver medal sa individual event toddler division ng nasabing kompetisyon. Maging si Coach Novi ay nag-uwi din ng silver medal sa Masters Division under 50.
Semi-finalist naman ang ibang mga kid athletes. May dinagdag lang po kami sa training. Medyo nagbago siya kasi talagang nakita ko na very competitive na po kasi yung mga players sa national. Parang na-excite yata sila yung almost 3 years na walang face-to-face na training. So talagang trinabaho din naman ng mga iba-ibang team yun. Talagang yun. Kaya sabi ko, pag uwi namin, talagang ile-level up namin yung training namin. Lalo pang aayusin yung mga performance ng mga bata, pag-improve nila, gano'n. So doon kami nagpo-focus ngayon. Kailangan maitaas yung standard ng performance ng bawat player. Ginanap ang POMSE Championship sa Manila Bay. Dinalahan ito ng 1,200 na kalahok mula sa iba't ibang parte ng bansa. Dahil sa mga tagumpay na natamo ng LU Taekwondo Club, hiling ni Coach Novi na mas suportahan pa ang mga batang atleta. Bali, para sa amin sana, please support our team LU Taekwondo Club, lalo na sa mga gantong mga elite competitions. Kailangan kasi ng mga bata yun. Kailangan namin sa team ng support nila kasi yung paghahanda pa lang, ma'am, ang hirap. Yung mga sacrifices ng mga bata, lalo yung mga parents, ma'am. Alam mo yung financially, yung gastos nila araw-araw sa training. Alam mo yung effort nila. And then lalo pagka yung pupunta na kami sa mga competitions, ma'am, uniform pa lang nila, yung sa food, accommodation. Sumali rin ang grupo ni Coach Novi sa katatapos lamang na Region 1 New Face of the Year Taekwondo Championships nitong unang linggo ng Agosto. Nagawang makapag-uwi ang grupo ng 6 na gintong medalya. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ipinamalas naman ng mga alagad ng sining sa lungsod ang pagmamahal ng isang ina sa pamamagitan ng isang art exhibit. May kwento si Sofia Pagaduan. Hindi man maintindihan sa unang tingin, ramdam pa rin ang pagmamahal at pag-aaruga na nais ipadama ng obra maestra ni Cherry. Ganito din daw kasi ang pagmamahal ng isang ina. Yes, ito po yung painting na ginawa ko. Ang title niya is No Other Love. Kasi I'm also a mother na. I have 3 beautiful daughters. That's why, yung, alam mo kasi pag yung first time mom or nawawala lahat ng, hindi nag-iiba yung meaning ng love sa'yo. So no other love kasi kahit anong mangyari, yung pagmamahal mo sa mga anak mo, walang katumbas yun. Na hindi, kumbaga, hindi na mawawala sa'yo yun kahit anong mangyari. Yun at yun yung parang pinaka-true love para sa akin. Ipinagmalaki naman ni Jerwin ang kanyang artwork na pinamagatang Undying Love. So, dito nga mas maganda para sa akin sa part ko na lalaki na pinapakita yung respeto and disiplina and then yung pagmamahal sa isang babae na you should also need to protect yung babae, hindi lang dahil lalaki ka or something. Yung parang, for example din sa Cordillera, so yung land kasi natin is yung mother natin. So pinoprotektahan niya tayo, binibigay niya sa atin ng lahat. So tayo rin, binibigay din natin yung pagmamahal natin sa kanya. Kasama ang mga obra ni Cherry at Jerwin sa mga napasama sa isang exhibit na pinamagatang Art with a Heart na tungkol sa pagmamahal ng isang ina. Tema ng exhibit ang breastfeeding na pinangunahan ng Pasacalye Group of Artists. 2, 1, go! There we go, and our Art with a Heart is finally open for applause po natin. But there are things really in life na hindi pwedeng imatik-matik lang, and that is one of which is breastfeeding. Yeah, because as mentioned kanina ni Diane and Ma'am Dr. Galpo, with all the benefits na nabibigay ng breastfeeding, psychologically, health-wise, physically, and even financially, diba? Laking bagay yun. Hindi yan pwedeng imatik the first 1,000 days. Kailangan nandun. Itinoon din ang exhibit sa pagdiriwang ng Breastfeeding Awareness Month ngayong Agosto.
Kaya kalakip ng bawat obra ang mensahe sa kahalagahan ng breastfeeding. Yung exclusive breastfeeding na sinasabi natin hanggang 6 months at kung minsan pinagpapatuloy pa rin natin hanggang 2 taon, this will assure us of high immunity level sa ating katawan hanggang sa lumaki tayo. Did you know that what Dr. was saying a while ago regarding exclusive breastfeeding is that in the Philippines, only 34% of mothers actually do exclusively breastfeed their child from 0 to 6 months. Meaning, in 10 months, 3 lang po talaga ang nakakapag-exclusive breastfeed. Magtatagal ang naturang exhibit mula ika-15 ng Agosto hanggang ika-21 ng Agosto. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Makasaysayang mga tourist spots sa Paway, Ilocos Norte dinarayo sa kwento ni Lian Zaira Calderon. Dinadagsa ngayon ang Malacanang of the North sa Paway, Ilocos Norte. Ito ang itinuturing na isa sa mga makasaysayang pasyalan sa Ilocos Norte. Maganda po. Maganda yung mga tanawin at saka mga views. Sinaunang mga ng Chinese at saka yung sa Malacanang Palace. Yung mga magandang nilang ating Pangulo. Matatagpuan sa loob ng Malacanang of the North ang mga lumang litrato at gamit ng pamilya Marcos noong sila ay nanirahan dito. Kasi ang Malacanang of the North, dyan na nag-i-stay ang Marcoses noon. 3 times a year ang pagpunta nila. So, ang mga tao naman, yung mga turista, very excited na bibisitahin yung Malacanang. Kasi dyan ang nag-i-stay ang president natin noon. Agaw pansin ang opisina ng yumaong presidente na nasa unang palapag ng mansyon. Ang Chinese Garden naman na matatagpuan lamang sa tabi ng Malacanang of the North ay kinagigiliwan ng mga turista dahil sa sariwang hangin at magandang tanawin. Nakaka-relax po siya. Ngayon lang kami punta dito pero sobrang relaxing po. Kasi Siyempre po, napakaganda po niya kasi nakaka-relax talaga siya, super. Lian Zaira Calderon para sa Luzon Headlines. Pag kayo ay nagbigay ng information about your credit card sa bangko, sa travel agency, sa ibang tao, sa restaurant, ginamit mo yung credit card, pwede bang i-share yung information mo nung pinaggamitan ng credit card mo? Ang general rule natin dito, information which is personal information about a person is protected by law. At ito ay isang basic fundamental right to privacy. As such, hindi mo pwedeng without the consent of the card holder give out information tungkol sa credit card or tungkol sa taong gumamit ng credit card. That is the general rule. However, there are exceptions to the rule. Meron tayong Republic Act 10870. Ito ay ang Philippine Credit Card Industry Regulation Law. At sinasabi niya na ang confidentiality of information sa credit card, pwedeng i-disclose yung data under the following circumstances. 1, pag may consent. Siyempre, pag pumayag ka, hiningan ka ng permiso, sir, pwede bang i-share yung personal information mo dito sa credit card sa ibang establishment, pumayag ka, then that is an exception. Another is yung credit card information being shared by related bureaus, departments, exchanges, association,
or other groups. Halimbawa, in order to be a member of a booking company like Agoda, for example, naglagay ka ng credit card information doon, generally, they can use the information to share it with other industries doon sa kanilang grupo. Another is, of course, by order of a court of competent jurisdiction or any government agency such as the Central Bank or Bangko Sentral ng Pilipinas. And of course, pag court order na, wala na tayong magagawa kung hindi i-disclose yung personal information mo sa iyong card. Then, dun sa investigation ng fraud or unauthorized activities, ito yung mga AMLA-related, Anti-Money Laundering Council-related activities, pwedeng malaman ng AMLA or AMLAC yung iyong credit card information through your bank or yung establishments na pinaggamitan mo ng iyong credit card. And of course, pag yung nag-issue ng credit card, duda sa gumagamit ng credit card mo, they can check on the information. So these are the exceptions na ang credit card information ay private in character. Anybody who violates yung privacy ng iyong credit card information shall be liable to a fine of 50,000 minimum and up to 200,000 pesos maximum or imprisonment of 2 years to 10 years pag sila ay napatunayan ng korte. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga kandidata ng Miss Baguio 2022 ipinakilala na. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nagpasiklaban ng angking ganda at talino sa unang pagkakataon ang mga dilag na sasabak sa Miss Baguio 2022. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Hi everyone, I am Cynthia Ragasa from Barangay Aurora Hill. I am Mary Jennifer Mocho representing Barangay Camp 7. I am Amira Ramirez representing Barangay Padre Burgos. Pinainit ng mga dilag na sasabak sa Miss Baguio 2022 ang entablado noong Sabado sa unang pag-arangkada ng patimpalak. Sa unang pagrampa nila, agad sumalang ang mga ito sa question and answer ng mga miyembro ng media para sa titulong Darling of the Press. What tourist spot in Baguio City do you want to highlight more and why? Do you think malaki yung advantage mo since this is your third time na sumali sa Miss Baguio and why? Mahirap man ang mga tanong, hindi nagpahuli sa pagsagot ang mga kandidata. My answer with that would be everyone is my competitor. And of course, let's not deny this is a competition and comparison is really unavoidable. But I think that even though every one of them is my competition, I still see sisterhood within us. I think that sustainable tourism should be voiced out through what we have now. And if given the chance to be Miss Baguio, I will use this to promote sustainable tourism. Thank you. Halos lahat ng mga kandidata ay bago sa kompetisyon, maliban kay candidate number 10 na si Maiko. Hindi man pinalad noong 2018 at 2019, kumpiyansa pa rin siya sa pagsali. Kaya this year, nireview ko yung mga performances ko last year. What areas nila-lack, ano yung mga kulang pa, ano yung kailangan kong improve. Yun yung advantage ko for me. Kasi I was able to pinpoint what areas I need to be better at. Sa ikalawang taong pagtatanghal ng Miss Baguio ngayong new normal, asahan ang ilang pagbabagong gagawin sa patimpalak. We will expect the ladies would be wearing not the traditional na mga Cordilleran or any Baguio feel. Ang gagawin na ho natin yung future ready Baguio na mga look. At least ngayon po, it's not that hard anymore unlike last year because of the pandemic, mas strict noon ang IATF. At least ngayon, but we still adhere to the protocols po ng health and safety. Isa ding malaking pagbabagong ginawa ang pagdaragdag ng mga koronang maaaring sungkitin ng mga kandidata. Bago po ngayon kasi 5 na ang koronang paglalabanan nila. Yes. So it's not just Miss Baguio. So one is of course the main title Miss Baguio, and then we have Miss Baguio Turismo, Miss Baguio Kalikasan, Miss Baguio Kultura, and then Miss Baguio Makisig ata yun. I think we have 5 major titles na ngayon. May mensahe naman ang dating Miss Baguio 2018 na si Trizia Ocampo sa mga kandidata. I think that their performance was really good earlier. Lahat po sila nakasagot and very substantial naman ng mga ladies natin. Miss Baguio 2022 is just be yourself, know who you are, and know your goal. Kasi if you know your goal, maabot ninyo ang mga dreams ninyo. Sasalang sa swimsuit competition ang mga kandidata sa August 20 at gaganapin naman ang Coronation Night sa August 27. To be Miss Baguio 2022 is both an honor and a responsibility. Because beauty pageants gives us candidates the opportunity to speak up, the stage to inspire others, especially in this time. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. To uplift our own advocacy. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.